dalawang alpas na. Ngayon na siguro yung kugat. Ngayon na yung kugat sa biwas. Dalawa na yung ano. Bad. Bad daw. Woohoo! Ha? Alpas na naman. Si Bad. Maliit yata, no? Maliit. Sana may itaas na namin itong mga kumandargat. Pang tatlo na to, hindi namin nakukuha kanina. Lagi nakakalpas. Ano? Malaki. Tatlo na sana. Tatlo na sana. Ay, apat pala.
line na tinatawag dito po sa amin na Kurikan. Skipjack tuna po yung nahuli. Mga kamandaragat, sipat na naman. Naman, mga
Agad ganito lang yung ano, yung paraan ng panguhuli niya, yung nilaan lang sa kawan, tapos yung kawil may pakintab na nakalagay. So kaya itinatakbo yung ano, yung nylon para magtama sa tubig, para siyang ano, para siyang pagkain ng skipjack tuna. Kaya kung nakikita ninyo, ayan o, kung nakikita nyo, para siyang isdang maliliit na ano, mga talon-talon sa ibabaw ng tubig. Ngayon pag nakita siya ng skipjack tuna o ng tinatawag natin na gulyasan o tulingan, sinusunggaban siya. Tulingan mga komandar agad.